Naumal. Katungtulong umal. Aguray ka. Umal mo tinutungtungan na eh. Ay, Tagalog! Makamukan awang kawadwada! Tagalog mo! Tagalog ka pala? Tagalog ka? Okay, Oo, nagdayaw. Anong pangalan mo? Emmanuel. Emmanuel. Pang mayaman yung naga na Emmanuel. Emmanuel. Ilang taon na si Emmanuel? 21. 21 na ina, nagsapa ka mga nalungtutan. Hoy! Sa bagay, di naman kiti matarusan. Di pa'y nagmarmara sa baka, langakang. May trabaho kay Manuel? Meron. Anong trabaho mo? Helper. Helper. Inya ti helper ti Tagalog. Na? Inya ti helper ti Tagalog. Tumultulong kasi jay. Inya ti Ilocano ti helper. Na? Inya Ilocano na. O di, kuha, tumultulong ka raw. Basta katulungan ako lang. Basta tulong latan. Dati tumot, tila pagpagana ng trabaho na, turutsurong pala dati utak ko. May girlfriend ka? Wala po. Wala! Wala, ay, baro! Ay! Ay! Apo! Ay, may asawa. May na daw asawa. siya. Andito yung asawa mo? Sa bahay. Nasa bahay. Anong ginagawa mo dito? Bakit mo iniwan yung asawa mo? Umay nangan supas. So, ngayon, may gagawin tayo. Alam na, nagrigat ag Tagalog na yan. Ag tiri-tirami nga utak. Nakayumul, tila may tutudyo, Tagalog! Pataringo. Napuyat lang karo ti tao, nagpanunot akpe tinaunag. Kasabungay pag Tagalog. Hindi, okay lang yan. Ngayon, ading Emmanuel, hindi ka talaga nakakataros ng Ilocano. Konti lang. Okay lang. Tama paligahan. Nakataros mo kayo animal. Sige, Tagalogan tayo latan. Ngayon, Emmanuel. Dumundun ka ba sit dito? Oo, magpakastoy ka. Huwag kang magpapakasta kasi baka masikugan ka. Oo. Ngayon, Emmanuel. Oo. Halimbawa, may play tayo. Oo. May lalaruin tayo. Yes. Yes. Wow, English mo Spy. Now. Now. Yes. Yes. On, off. Off. No. Okay, Galang bye. tambay. Nagkanta. Ipapakilala na namin yung mga kasama naming mga singer. Yam amo namin yung singer. Oo, siya muna yung, yung ating bunso. Bunso, ayan. Ayan, bunso. Ayan. Siya si Kim Wan. si Kisses. Ay, Kisses. Isuna ni Kisses apo. Okay, Apay ta Kisses ko na ayaw. At dagaming kisiw na. Iso nga apo minatayan. No nagpukaw datay kutsara yu ijay nga stainless. Amuyaw, ti makabanagan nan. Balunan bing agawid baka kumaro ti kisiw ni padingal may. Ayan, dito ka. Apeng angutan data imang. Nagpauy-uy data o nangsag. Oy, Kisses, dito ka. Ayan. Nagpaiso ni Kisses ni turo ka na. Ang Kisses na talaga. Kisses. Kisiw. Kadama may sabay ni Letty. Oo, Letty. Damdama. Sige, ayan. Emmanuel, si Kisses. Kisses, si Emmanuel. At shake hands kayo mga. Shake hands. Shake hands. Yeah. Ngayon, may gagawin tayong laro. Halimbawa si Kisses, liligawan mo. Halimbawa lang seryosohin kami. Alam mo si Kisses, baknang sila, baknang. Malawa ang sanikwa nila, ang daga nila. Wow. Tapos, kahit magpatader ka doon ng swimming pool, pwede nalawa ang sular nila. Ngayon, sila Kisses, may sangapulong nuwang. O, sangapulong nuwang, ay! Inal daw kang magsida ng sinanglaw. Sina Kisses, merong 67 na kabayo. Pangwalo si Ingay. Ay, kung 68 si Ingay. Tapos si Kisses, may 55 na manok sila. Napangok yung 5, ilan ang nabate? Hindi niya natarusan. 55 ang manok nila. Napangok yung 5, ilan ang nabate?
50 daw. 50. Wow. Napangukmot lang, nasigudan da bitrasin, nagbiag da 55 lapta. Ngayon, ang baboy nila, Oo. 25. 25. Namatay yung isa, ilan ang natira? 54. 25. 25 ang baboy. Tapos, namatay yung isa, ilan yung natira? 24. Hindi Hindi pa. walang natira. Walang natira. Oo, Nakipamunpon sila. nakipaglibing. Nakipamunpon sila. Mabagtite ko yun. Ngayon, Ay, kakanta tayo. O, sige, mag-holding hands. mag-holding kayo. hands kayo. Oh. Unay wala pa nang buwadi ko. Ngayon si Kisa, sawakan mo. Mag-holding hands kayo, ah. Baka magkisiw siya. Mersing na. Ngayon, hawakan mo si Kises. Oh, ikaw na. Magkisiw. Ada ka ng asawa mo. Okay lang yan. May asawa din siya. It's atay. Sige, hawakan mo yung kamay niya. Oh, Walang mali siya. Ayan. Sige, kanta tayo ha. Maestro, Walang mali siya, ako lang ang mali. siya lang mali. Parang-paraan! Hey! Alay! Alay! May saat abang Kelmakas asawa ang alay! Ang asawa ang tinanalo Dahil suot magustuhan Hey! No agarado Agarado ngayon Agarado kay agwat Tinatirapi agwi kayo Agin ganado kayo Oy, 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 ingay! Talagang praktisado ka man o kasjay mo ha. Talagang mo ito pa nagkukumumot ha. Uray no kalabagas ti bukol dati pinarintumungak sulit akmal. Katkatawa na ka ni Manuel. Gurayin na matarusan, katkatawa kin niya mo. Yung baby ang kungay kinyana. Sublikan ah. Nagrigat ti mabigbitin na sa kitipus o. Halimbawa ito dati manungay mapresyo na. Jay. Aday. Ay, ti presyo ti Wala lalaki. manopresyo na. Depende sa usapan niyo. Depende. Ay, depende sa usapan. Si kami manay bayad Na mo. kami ni mo magamin ti lalaki, 155. Oy, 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 ingay. Tamok 150. Tadi 5 pesos igatang na ice water pag mulumog na. Ay, nangina pa ay. Ikaw ka Rodjayo. Oh, sige, tulog kagarutan ijay. Oh. Laray na gitayamon. Depende kami ti lalaki suling. Apaya. 150 depende jay itsura. Itsura. 200 Gibang depende gibang luna. Gaano na. 250 Oh. depende gi size. Size. 300 depende gi performance. Ay, kasjay. Wow. Namnawan amin na rin yung Ngam daytoy nang sala-sala kinyak. Oh. Injak abuton ti sangagasot. Apaya. Itog ko in max ko. Wow! Tidama, kadain Max Mau. Na Tidama, kadain Max Mau. inaplaya ti kalmana. Alay, sige, kata. May isa nga manalo. Oo. Alam mo, Anong alam mong trabaho sa bukid? Anong Tagalog manalon? Na Anong Tagalog ng manalon? Magnukid. bukid. Magnukid. Anong alam mong trabaho sa Pagpupukid. bukid? Wala. Wala sa dati mabigot ka sa waan. Alam mong alam mong mag-abuno. Yung magpupurwak ka ng fertilizer. O yung rakumon mo yung yung Fertilizer. yung swire tapos yung sulfate, yung triple 14. Yung rakumon mong ganun tapos iwaris mong ganun para kang nag-aalaw ng nakigtot. Alam mo yun. Hindi ka pa nakakita ng ganon. Una yung parang Hindi mo pa na-try pero nakakita ka ng ganon. Hoy,
Uy, suling uray ubing nga babatit, dagito ni nga ubing amuta mo ti agabunaw. Kasi ano may bagamaw? Tumakki na lang di kapagayan, abuno di jayan. Alay, sige ka raw, dato yan. Tata, arado. Alam mo mag-araraw? Hindi. Alam mong magraot, yung magtugtol ng bunubo na ganun oh. Alam niya yan, natutunan. Alam mo, magandang magraot ng alas 4 ng parbangon ng madaling araw. Kasi, samantalahin mo yung tigas ng bunubon at basa ng lupa. Para nalaka lang Nalaka nga yung ganun, May itugol, tugtol. ilumlom, ganun. Alay, ngayon na, ikanta ko na. Magkansyon na kami. Walang aradaw, ingay. Dumaw taman arado yung apo. Dati ka arado, alang aradon, dati paraangan da ka, nagpintas dati paraangan da. Nagpintas ka rin, tingnan na dali di sandal ka. Nagpintas. Arado, apo, arado. Ang anti-arado. Naman arado, di sikat arado ka rin daw. Sikat arado tayo sunat at drive. Alay. Tika ni ang Buludo man data chinilas. Tinik ka. Mati ate lang sa. Dato. Tika. Tika hingi, tarang kamasaktan. Data. Saktaradaw. Wan, sikat arado. Apo. Nuan lang nga dagito tagamunyos ng damdamok to mayak pabuya dito. Matim kaya. Ay, nanyamot ng saktaradaw. Wan, sikat arado. Nagriga mo tagsapul kwarta pa. Ipakita ni Manuel, dapat masatisfied mo siya, dapat makapasa ka sa Galingan mong galingan mong mag-drive ng aradaw. Ngayon, gantaw. Hawakan mo yung dalawang karaykay niya. Ayan, hawakan mo yung dalawang paa niya. Oh, ganyan. Oh, alwadan mo. Yang arado na yan, surplus. Narase. Bago mo paandarin yung gasolinahan mo na natin. Okay, full tank. Kanya mo na. At balot. Alay. Go, maestro. No, agarado kayo. Agarado kayo. Hay! Hay! Ipaganto mo atras. Huray! Laban mo matinang dumparan. Apay nga binitin na naikalti arado jayan. Dinumpar ng arudan. Ulitan. Ayun ba yan simbrad kita lang dyan ti abot ti dakumong. Alay, sige. Sayang. Ulay. Bukas napantak mo dyan sa wakaro. Napas forward. Alay, sige. Sige, ma'am. Oh, gasolinahan mo. Gasolinahan mo. Speak. No, agarado kayo. Agarado kayo. Tingati-rabi. Kayo. Nangit-narado kayo. Itong pinataw yung driver ti arado. Apan lamot iturong dyan ti lungog. Hindi dyan dalag kaya mo, jilungog mo Ay, dyan. kaya't aripit. Ti pangiyapanan na. Aray, pipit. Tatahingay. Nakapasa ba si Emmanuel? Hindi. Hindi. Nakapasabong gunan. Hindi ka nakapasang mag-drive. Ngayon, gusto ni Kisses, ikaw daw ang magiging aradaw. Wow. Tapos si Kisses ang magdadrive. Oo, si Kisses ang mag-drive. Tapos ako naman yung tambak. Oo. Tapos data nga tambak at dati abot ti dakumo na. Dapat marado mo yung Oo. pag nakuha mo yung dako mo, ipapasida mo kay Kisses. Gamin, akab yung tatay niya ng daga, kaya pati tambak, aradun mo para rumwar yung dalag, ipa-iuwi mo tapos ipaulam mo kay Kisses. Oo, sige. Kunin mo Tatay mo di, tambak. isolbong mo na yung kamay mo dito. Tulungan ko na. Alay, galingan mo Sandali. Ay, sandali. Pultang ko mo Gasolina, amot No, agarado. Ay! Hoy! Amuray! Nilis siya mouth! Madi dating arado, narungsing. Sabi namin, durudurin mo yung tambak kasi nandun yung nandun yung dako mo. Ulit! Nataw-taw yung arado. Durudurin mo. Sige. Hindi, kaya mo yan. Sige na. Last na to, last.
Mas okay yung susunod. Sa garo jarado, mitir ka mo. No, agarado, agarado kayo. Agarado kayo. Anong ginawa mo? Kumangat nga. Ay, umangat. Nag-wild. Apan nabot tinibab dato'y tamog. Nag-wild jarado si ka. Alay, nalpas. Nakapasa ba? Nakapasa. Hanlat na. Oh, hindi ka daw nakapasa. Sige, ayaban Oh, tamat niya. yung isa naman ang ano namin, si Leti. Leti. Wag. Iso, amon ti Leti. Anya, apay taliti, tinagan na. Ay, adulotag na dato isa. Linutag. Nagpindas nga balasang apaw. Walo tinutag na tajubuko. Linutag. Iso nga Leti, linutag. Linutag. Ayan, Leti. Si... Emmanuel. Manuel L. Quezon. Si Leti. Oh, shake hands. Tata, ganun din lang, pero hindi na siya araro. Oo. Si Leti, anak siya ng cowboy. Ay, magaling sumakay yan. Hinite. Inite. Ngayon, dumawa tayo manapot ni Kabalyaw. Uy, pangalan ti kabalyo dito yung ngay mouth. Kabalyo ka raw. Ngawat ti kabalyo ta dito. O di si Kati Kabalyaw. Siya man ti kabalyaw. Wow. Sige, ikanta tayo pa bago kang bal Alay, na kanso Kabalyaw. tayo pa. Ay, gaman yung Jima. Oh. Maguldingat din kayo ah. Igaman mo yung ramay na. Alay, go, maestro. May isa abang get makasasawa mga saang ianak ni cowboy naisot magustuhan no ang sakay kamo ang sakay kayo agwang tingati rabi ang rihi kayo sinakay kayo. Sakay. Sakayan tayo di kabalyaw. Anti Soleng. Oh. Ang agapumot ano rupa nga kabalyo ko talaga ramidan na mga kabalyo. Awang karotian mo ka magala kabalyo di si kalatang. Kaya ngay ngarog kitulok ko ah. Itulok mo. No choice. Sika kabalyo tata. Luganan na ka ni Jonah. Kasta magartip ti suot mo nalipatam nagpantay side latang kasya. Oray siya nung kastuyak ka nagpampanting. Hay aguray ka ni Manuel ti kaya ko nga sumakay kinyak. Aguray ka atay. O sige, Manuel, ikaw muna tatitignan ni Jonah. Tama maya siyang maglulugan sa'yo. Titignan niya muna kung alam mong sumakay sa kabayo. Bilisan mo nagandag ka ba? Ay! Hoy! Baya! At nagtiso di bukod ko tuwa ka nagpukol nagpara. Bumili ka ng balot now. Bumili ka ng balot. Hindi bakit may mainit? Palitan natin para ano? Para hindi mainit. Ano'y natin? Paypayan. Paypayan na natin. Paypayan natin para hindi Ilan mainit. mo? O yan. Paypay. Paypayan natin. Palit. Mabalinan. Sige. Sakay ka na kay Hingin kasi siya ang kabayo. Huwag mo masyadong at yung kabayong yan eh. Ay! Yung pataksin mo ba? Alwadam, tadato nga kabalyo, baka marsaak ti panagpag na. Yan kabalyong yan, 50 years old na. Sige, kabalyo ng boy merkado yan. Oh, wag masyado boy, best. Animal ka ma. No, don't. Don't Basta mo nga pagkuha. wag mong papataksin. I can manage. Oh, okay. Okay, write me. Right me. No, ang sakay kayo. Yung quit niya. Nagsabi, kayo. Nagsisinakay kayo. Hey! Binigso-bigso mo taulo lang. Ano nga dati bukon, kaslama inalipugpog nga kapanawa ng. Oh, sige, sa pinaglain. Emmanuel, adabaram kanya. Nakapasa. Hindi pa. Hindi ka pa nakapasa.
Ngayon, hindi ka nakapasa, ikaw naman ang magiging kabalyaw. Tapos si ano naman ang Ikaw na naman sasakay. ang sasakay. Oh, go. Ay. Ay na. Ay. Swerte naman. Oh, ang swerte ng bukod mo. Madugpulan na ng lupaw. Lapong Ay, na. walang panty. May dugpul na yung lupo sa barang mo. Ganun lang ganon. Alwadan mo. At ka magsakayon, alwadan mo. Ay, tisulay. Oh. Siyak may jagmaya nga kabalyaw. Sige na. Dato yung matagsusugal isang sa mirana mo, ti kinauttog na. Nauttog mo, ti karkarmana dato. No, kastoy ko mati masabak ko, no, gapuak tugtugan, kastoy kagwapo. Ano apo, uray no, awan mabati nga sweldaw. Parta kami hingin tali, awan oras tan. Sige, magrukob ka na. Irukob mo Ako na. naman yung agmayang kabalyaw. Siya naman yung agmay na kabalyaw, ikaw naman yung bulog na kabalyaw. Wow. Ngayon, Tapos ako, yung... Ang mato naman ng bukot mo. Ganyan. Kalwatan mo, Junam, may kaglis ka, ah. What? Agaw. No, ang sakay kayo. Ang sakay kayo, agwa. Tinatirabi, agrihin kayo. Asisinakay kayo. Wow! Naglamuyo niya, talaga yung sakyod ko nga ngayon ako. Nagkalatikinod daw, kas nakarabasa bambantay. Thank you so much, Leti. At Ayan, Leti. Hoy, ang penalpas. Inya. Siyempre, dito ka lang. Kasi Oo. nandito pa si Leti. O, dito Oo. ka lang. Ngayon, bibigyan natin ng quiz. Ano? Ikaw, sasakay ka sa kanya. Ay, Ben! Oo. Ako ang sasakay sa'yo, kunyari. Ikaw yung kabayo ko, tapos ako naman si si Lito Lapid. Oo. Tapos ikaw, Ako yung kontrabida. Juan, ikaw yung babaril sa akin. Babarilin ko si Inging. Ako naman si Lito Lapid, ikaw yung kabalyo ko. Babarilin ko si Inging para may tulid siya. Oo. Mamidwa lang nga paltugan na di may sakit na place, dito lang murtong tilapayag ko Ano nga? matamaan. Sige, sige. Sige, kanta. No, agsakay kayo. Bang! Agsakay kayo, agwang. Tingatirabi, agriin. Bang! Oh! Narsuot ati kabalyo. Thank you so much, Emmanuel. Ayan, thank you so much. Hoy, yung tinagna, nagbuhatit ka nga kabalyo. Di bangunan na, ano, itader mo ako. Wag mo akong grabso, tinama, piltang yung ima ko. Thank you so much, Ayan. Emmanuel. Ayan, ano natani niyo orason. Isuplitan dato chinilas nga ni nakabadog pa asaw. Ginatatagip niya. Ayan, thank you so much Apo, salamat na imbagarabi kada kayo amin manangawan ti labas na. Salamat Apo, ti anos yo nga nagbuybuyak ken nagkatkatawa kada kami. Di akadi Apo nga ti katawa yo ken ti palakpak yo ket iso ti inspirasyon me ng itirabaw ti entablado. O, niso ti agas ti banban. Agas ti bambandog mi Apo. Ayan. Thank you so much. Hanyo Apo liplipatan nag-subscribe iti YouTube, kin page Apo ni Auntie Soleng, tapno. Takas takot, proud to be Ilocano. Ayan. Nagyaman kami Apo. Maraming salamat po. Magandang gabi po sa inyo. Naimbag na rabi nga awan ti labas na. Thank you.